Hi guys, welcome back to my channel. Yan, Silong Bisaya, nandito po tayo ngayon sa Baclaran. So, gumagala-gala Silong Bisaya. Yan, gala tayo today. Kasi namiss ko yung gumala. So, ayan mga Kadong Bisaya, namiss ko yung Baclaran. Dito, may nagbabarbecue. Sarap naman ang barbecue. Diba? Try natin makadaan ng simbahan, pero pipilitin kong makadaan ngayon. Pilitin natin makadaan ng simbahan. So, simula na naman ang traffic, matinding traffic. Diba, ang mga Kadong Bisaya? Buhay ulit. Ang progresibong Baclaran. Buhay na buhay. So, sarap ng mani. Oh, sarap ng mani. Daming mga pagpipilian mga Kadong Bisaya. Sarap ng pungkan, oh. 10 lang. Magkano yun, kuya? 10? Pabili nga ako. Para masarap, no? Hindi muna tayo nito. Basta masarap to, kuya, ha? Lima lang, kuya. Ilan na ba yan? What? 5 lang. Patay ng pangbayad ko, kuya. Thank you. Yan, so bumili tayo ng orange. Kasi ang mura niya 10 lang mga Kadong Bisaya. Thank you. Guys, welcome ulit dito sa YouTube channel Silong Bisaya. Ay, ang ganda dito. Yan yung extension ng ano, going to Cavite. Diba? So, at this moment po tayo ngayon, mga Kadong Bisaya. Sa likod ng province po tayo mga bilihin. So, papunta ako ng Parañaque. So, dumala ako ng Baclaran. Guys, nahulog yung cellphone ko kanina. Ayun, oh, laki ng gasgas. Grabe ang baho. Baho ng truck. Ayun, oh. Baho ng Bisaya. Sakit sa inyo. I can't remember. Ayan. Parang gusto mo kumain. Atay ba ito? Mainit, kuya? Magkano? Ha? 5 isa. Pwede ako painit, kuya? Sige, ito yung sa akin. Yan, initin muna natin. Paborito ko kasi itong mga Kadong Bisaya. 6 lang, kuya? Balot na natin. Oo, lagay mo na dyan. 6 bali 30. Painit ko muna kay kuya. Para fresh.
Sino yung kumakain nito. Thank you, kuya. Dito. Ito, kuya, yung lagayan? So, ito na yung ano. 6 yun, kuya, no? 3, 4. Tuwan sa'yo? Okay. Ito ng sausawan. Ito. Kuya, pares lang to dito? Ito na lang sa akin. Tagal na hindi ako nakakatikim ito. Hindi na sila nagbibinta kasi mahal daw yung baboy, kuya, no? Dito. Okay na yan. Thank you, kuya. So, ayan. Kainin muna natin to. Kaya, pipisto tayo ng kakain. Kasi ang daming tao. Kala nila artista. Gusto muna natin. Yan, guys. Ang dami rin mga tilapia. Di ko alam kung asan yung mga jeep na sakayan. Fresh din, no? Di ba? Saan ba yung jeep? Guys, ayan, welcome dito sa Baclaran. Guys, parang gusto ko mag-ukay-ukay. Wait lang, kainin ko lang itong makakadong Bisaya. Kainin ko lang itong dala ko. Mag-ukay-ukay tayo. Parang may mga magagandang ukay-ukay ata. Diba? Tawid kaya ako muna dito. Huwag na. Saan ba yung mga jeep? Sarap. Sa YouTube, 25 pesos lang. Sayang kung hindi lang ako nagmamadali. Yun na, may tuyo. Mangga. Magkano to, kuya? 40. Maganda kaya ito. Ito nga, kuya. Isa. Bili tayo ng mani. Sige, isa po. Ang makakadong Bisaya. Yan, binayaran natin siya. Kunin na natin to. Thank you, ate. So, kainin ko kaya muna tong ano ko dala-dala. Nyo. Wala na yung tinapayan dyan. Yung binibilang ko dati ng mga tinapay. Guys, ito yung okay-okay din na pinupuntahan ko dati. Ito siya. Sarap ng mga saging. Oh. Yung mga okay-okay ko dati. Pero parang pwede nata siya, no, pang-bahay. Wait nga, pili tayo. Kaso may dala kasi ako mga kanong Bisaya. Diba? Sige, see you. So, ayan mga kanong Bisaya, hanggang dito na muna tayo. Kasi sasakay na ako ng jeep. Okay? Pwede na ba sumakay? Wait lang, sasakay tayo ng jeep. Bababa muna yung mga pasaheros. Kuya, pwede na sumakay? Aray, thank you. Lagay ko muna dito. Pusin natin. Pusin muna natin yung mga dala-dala. Tali ko muna to. Pag-isahin ko na lang kaya ito. See you mamaya. Thank you so much. Hindi ako makapumbon sa cellphone kung tumalsik ko.
Pero okay lang. Kasama yan. Gusto ko yung bata na to. Baka mahulog. Baka mahulog ka, kuya. Hindi, meron ako. Sige lang. So, ayan. Bye-bye, mga Kaling Bisaya. See you until